Hello everyone, it's me, Clemente Vlog, and welcome back to my YouTube channel. Our recipe for today is adobong sitaw with chicken. Ito po yung sangkap. Sitaw, chicken breast ang gamit ko, vinegar, water, soy sauce, onion, garlic, sugar, cooking oil, salt and black pepper. Yan po ang mga sangkap ng adobong sitaw with chicken. Umpisahan na po nating magluto. Lagyan natin ng cooking oil. Lagay na po natin yung chicken. Lagay natin yung garlic. Lagay natin yung onion. Ang bango na po, nagbibigay na ng kakaibang aroma yung bawang at sibuyas. Lagay natin yung soy sauce. Lagay natin yung tubig. Takpan muna natin. Pakuluan. Ayan, kumukulo na po. Lagay natin yung vinegar. Lagay natin yung asukal. Lagay natin yung sitaw. Dinamihan ko na po to kasi may bibigyan ako mamaya. Aalis ako mamaya. Tikman natin. Hindi na kailangan maglagay ng asin. Paminta na lang. Kaya maalam pa kaano ko ng toyo.
Ililipat na po natin sa serving plate. Kung bago ka lang sa channel na ito, please don't forget to subscribe and push the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bidyong ina-upload ko. Thank you! Kung bago ka lang sa channel na ito, please subscribe and don't forget to click the notification bell button to get notified for my upcoming recipes. Thank you!